Welcome to Filipino Accounting Q&A. So for today, ang topic natin ay cash and cash equivalents. Nagbasa na ba kayo? Recap muna tayo. So cash. Ano-ano ba ang cash? So to qualify for cash, may dalawa tayong requirements. So una, dapat siya ay unrestricted or pwede nating gastusin. Pangalawa, ang intention ng management ay gamitin siya for current purposes. So either magbabayad tayo ng operating expenses, magbabayad ng current liability, or bibili tayo ng current asset. Once ng intention natin ay for non-current liability or non-current assets, hindi na siya cash. So ang mga examples ng cash ay bills and coins, demand credit instruments tulad ng checks, bank draft, at postal money order. Meron din tayong demand deposits with banks. So ito yung mga bank account natin sa bangko. Kasama dito yung savings account or yung ordinary na account natin sa bangko. Yung current account, ito yung may cheque. Tapos money market account, ito yung combination ng savings and current account. Pero mas malaki yung maintaining balance niya, mas mataas ang interest, at meron siyang cheque din. So ito, pwede natin i-withdraw kahit walang prior notice sa bangko. So ang cash equivalents naman. Cash equivalents ay highly liquid assets. So mga instruments ito. Tapos, ang maturity niya is sobrang lapit na halos walang magbabago na sa value nung instrument. So, from acquisition to maturity, usually siya ay 90 days or less. So, example nito is yung money market instruments. Pwede siyang short-term debts or securities. Example nito is yung commercial paper. So, ito yung utang. Tapos, certificate of deposits, time deposits, and treasury bills. So, yung commercial paper, mamaya discuss natin. Yung certificate of deposits, parang certificate lang sa bangko ng deposits doon. Tapos yung time dep, so, bibigyan mo sa bangko yung pera mo, tapos mas meron siyang mas mataas na interest rate. Tapos yung treasury bills, so ito yung bills galing government. Tapos, parang loan din siya na may interest rate. So, ang short-term commercial papers, siya ay unsecured. Usually, short-term siya, tapos rarely exceed 9 months. Tapos, siya ay utang ng kumpanya. So, punta na tayo sa question and answer portion natin. So, cash and cash equivalents ba itong mga to? Oo o hindi? So, warm up muna tayo. So, change fund. Ito yung fund para sa mga pangsukli. Oo, cash natin siya. So, pasok siya sa cash and cash equivalents. Dahil for current use siya. Petty cash fund. Ito yung para sa maliliit na gastusin, so mga petty payments. Siya ay cash and cash equivalents. Payroll fund, so pondo para sa pambayad sa sweldo ng mga empleyado. Oo, cash and cash equivalents. Dividend fund. Yes, pambayad siya sa dividends payable. Tax fund, pambayad sa ating income tax. Yes, dahil for current liabilities siya. Interest fund. Yes, then, dahil interest payable ay siya yung na-accrue na natin. So, kailangan natin bayaran short term. So, bank sinking fund. Ito yung mga perang iniipon natin pambayad ng utang natin. So, pag bank sinking fund lang ang sinabi, medyo silent siya. Usually, long term to. Kasi mahaba ang mga bond. So, siya ay hindi pasok sa cash and cash equivalents dahil non-current liability siya.
sinking fund. So, ang sabi dito, ang FS date natin ay December 31, 2019. So, kahit sabi mo 10-year yung, tas 10-year loan due siya ng June 30, 2025. So, as of December 31, 2019, non-current liability pa yung ating loan. So, hindi pasok ang sinking fund sa cash and cash equivalent. So, ang sinking fund naman, kunwari, ngayong FS date natin ay December 31, 2019. Magjo-June na siya sa June 30, 2020. So, itong loan na to, short-term liability na natin siya. And since itong sinking fund ay pambayad ng short-term liability or current liability, siya ngayon ay cash and cash equivalents. So, ang shares naman sa stock traded in PSE, so ito, common shares, siya ay hindi cash and cash equivalent dahil wala siyang maturity at nag-iiba-iba yung value niya everyday actually. So, ito ay investments in equity securities. So, paano naman kapag preferred shares siya? Same with common shares, wala rin siyang maturity. So, hindi rin siya cash and cash equivalents. Ito, redeemable preferred shares. Purchase 3 months from redemption date. Ito ngayon ay cash and cash equivalents dahil meron na siyang maturity. So, pag redeemable, bibilhin ulit siya ng issuing corporation. So, may maturity siya at ito ay 3 months lang from acquisition to redemption date. So, pasok siya sa cash and cash equivalents. Cash in bank for building construction. So, ito ay hindi siya cash and cash equivalent dahil restricted siya at siya ay for acquisition ng non-current asset. So, pasok siya sa non-current investment account natin. So, time deposit. Due in 3 months from acquisition. Yes, dahil short term siya, 3 months or less. Ito naman, time deposit take 1. So, purchase date natin is December 15, 2019. Terms of time deposit, 6 months maturing on March 15, 2020. FS date is December 31, 2019. So, siya ay cash and cash equivalents. Dahil from acquisition ng December 15 hanggang maturity ng March 15, ang lumipas lang ay 90 days or 3 months. So, pasok siya sa cash and cash equivalents. So, ito naman, take 2. So, ang nagkaiba lang dito dun sa pang-una ay ang terms of time deposit is 6 months maturing on January 15, 2020 at ang purchase date ay July 15, 2019. So, ito ay hindi cash and cash equivalent dahil from acquisition ng July 15 hanggang maturity noong January 15, 6 months ang nakalipas. Hindi natin masyadong pinapansin yung FS date kahit nasabihin mo from December 31 hanggang January 15, 15 days na lang pero hindi siya pasok. So, 5-year treasury bill, binili noong may 2.5 months na lang from maturity. So, yes, siya ay cash and cash equivalents dahil from acquisition to maturity, 2.5 months lang ang nakalipas. Bank overdraft. So, ito yung mga negative balance ng bank account natin. So, ito ay hindi. Siya ay current liability. So, ano ba ang bank overdraft? Ito ay ang mga withdrawal ng pera na higit sa balanse ng pera mo sa bangko. For example, ang bank balance mo is 70,000.
Tapos, nag-withdraw ka ng 100,000. At successful ang withdrawal mo. Ang magiging bank balance mo pagkatapos ay negative 30,000. Note na ang mga nag-a-apply ang mga negosyante sa bangko para payagan silang gawin ito. At usually, may bayad itong mga to, interest, para magkaroon ka ng overdraft. So, bank overdraft ulit in one account and bank balance bank fund with another account. Tapos, meron tayong right to offset. So, ito ay cash. At since meron tayong right to offset, pwede nating ibawas yung 200,000 sa 1 million. Kaya magre-report lang tayo ng cash ng 800,000. Ito naman. Paano naman yun if yung overdraft mo mas malaki kesa sa cash mo na 100,000? Ito ay hindi cash and cash equivalents. Siya ay current liability for 100,000 dahil meron tayong right to offset. So, yung neto nila, yun yung ipap-declare natin na cash and cash equivalents. So, ito, wala tayong right to offset. So, may negative 200,000 ka or overdraft at meron kang 1 million pareho sa East West Bank. Ito ngayon ay cash for 1 million and current liability for 200,000. Next, bank overdraft mo naman sa East West 200,000. Sa BDO naman may 1 million ka. So, hindi importante yung rate of offset dahil hindi naman nag-offset ang bank to bank. So, magka-declare ka ng cash for 1 million and current liability for 200,000. So, next is dollar savings account sa Philippine Bank. Yes, siya ay cash and cash equivalents. Iko-convert lang natin to Philippine pesos. Ito naman, kung may dollar savings ka naman sa US. Oo, same pa rin. Cash and cash equivalents pa rin siya. So, may savings account ka naman sa isang bangko na nagsara, in bankruptcy, or banks having financial difficulty. Example natin dito is Bangko Filipino na nag-close noong 2011. So, paano if may savings account ka dito? Hindi mo na siya cash. Receivables mo na to at a recoverable amount. So, customers post-dated checks. So, example natin dito is si Naruto. Si Naruto ay kumain sa ramen shop. So, si Naruto nagbigay ng post-dated check. Yung check dated after FS date. So, ikaw tong si nagbebenta ng ramen. Yung check na tanggap mo galing kay Naruto ay after FS date. So, kung FS date natin is December 19, 2019. December 31, 2019. Tapos, yung date ng check ni Naruto ay January 2020. So, eto ay hindi cash and cash equivalents. Receivables natin siya dahil hindi pa natin siya pera anong FS date. At hindi natin siya magagawang pera talaga dahil pwede lang siyang i-withdraw ng January 2020. Ito naman, company, post-dated check. So, ikaw naman ang nag-issue ng post-dated check. Ikaw nagbigay ka sa meat shop or yung supplier natin ng ramen. Ng karne. So, ito sana is pambawas ng utang mo. So, tulad kanina, as of December 31, 2019, nagbigay ka ng cheque say dated February 20, 2020. So, ito ba ay cash and cash equivalents? Ang sagot ay oo. Kasi, yung itong meat shop, hindi naman niya withdraw yung cheque mo. Mawi-withdraw niya lang sa February 2020.
So, as of December 19, 2019, pera mo pa rin yun. Kaya ibabalik mo siya sa cash, tapos ibabalik mo din yung liability mo. Next is customers undeposited checks. So, undeposited checks, laging sa customer yan. For example, itong sinaro to, nabigay ulit sa atin ng cheque. Ang FS date ulit natin is December 31, 2019. Yung cheque ni narito, pwedeng say November, October, or December 20. Tapos yung cheque na yan, ibig sabihin, before siya ng FS date natin na December 31. So, simula nung date ng check hanggang December 31, pwede mo na talaga siyang i-withdraw or i-deposito sa bangko, hindi mo nang ginawa. Kaya siya naging undeposited checks. Ito ay cash and cash equivalents natin. Dahil may karapatan ka na at pwede mo na talaga siya at pera na talaga siya nung FS date natin. So, dagdag mo siya sa bank balance. Ito ay bank reconciliation item. Next is outstanding check. So, ito naman is kapag ikaw yung nag-issue. So, ikaw ito yung ramen shop. Nagbigay ka kay meat shop ulit ng cheque. So, ito, tulad nung hinaro to, ito naman yung cheque mo. Nung before FS date, so December 31, yung cheque mo is say date December 25 or November or October, pwede na talagang i-withdraw ng meat shop. Hindi niya lang ginawa. So, parang nagbayad ka na talaga at pwede na talaga niya makuha ang bayad. Hindi mo siya cash and cash equivalent. Ito, bank reco item natin ito para mabawasan yung bank statement balance. Kasi hindi mo na siya cash. So, ito naman is undelivered or unreleased check. So, ikaw ulit yung ramen. May check ka. So, magbabayad ka sana ulit sa meat shop. Hindi importante kung itong cheque mo ay November, December, January. Hanggat hindi mo nire-release yan, walang way yung meat shop para makuha ang pera niyan. So, yan ay iyo talaga. Cash equivalents mo siya. And take note na pwede mo lang bawasan yung iyong cash and current liability kapag itong checking ito ay pinadala mo na talaga kay meat shop. Next is NSF, DAIF, DAOD checks. So, non-sufficient funds drawn against insufficient funds drawn against unclear deposits. So, ito yung check yung binigay sa'yo, tapos nag-bounce. Ano mo na siya ngayon? Ito ay, ibabalik mo siya sa receivables. Kasi, walang silbi na itong checking ito. Kasi, hindi mo na siya ma-encash dahil nag-bounce na siya at kulang sa pera na nagbayad sa'yo. Next is IOU. So, may nagbigay sa'yo yung IOU. Ito ay receivables. Expenses advances. Example nito is, yung empleyado mo, ngari, ta-travel ng ibang bansa. Tapos, nagbigay ka ng pera. So, ito yung advances mo para sa gagastusin ng empleyado mo abroad. Ano siya ngayon? Siya ay hindi na siya cash. Siya ay prepaid expenses mo na. In this case, prepaid traveling expenses. So, next is compensating balances. Minimum amount. Ang compensating balances ay minimum amounts. Compensating balances. So, ito yung minimum amount sa bangko na i-maintain ng company bilang collateral sa utang or loan. So, for example, ikaw itong taong to. May inutangan ka, umutang ka ng 100,000 short-term loan. So, usually, papayag sila na magko-collateral ka ng pera mo din. Madalas percentage siya. So, ito,
50% daw nung utang mo, yung 50,000 mo sa video, ay collateral mo para dun sa utang mo na 100,000. Sabi nito, itong 50,000 na to, hindi siya legally restricted to withdrawal. So, ito ay cash and cash equivalents. Kasi unrestricted siya and para siya sa current loan natin. Paano naman if yung 100,000 yun is short-term loan? Usually, ang ganito is short-term, ay, paano naman kung yung compensating balance naman natin is para sa long-term loan? Pero unrestricted pa rin siya as to withdrawal. Kapag ganito, hindi na siya cash and cash equivalent dahil yung loan is non-current na. So, next is, paano naman kung short-term na siya? Pero, legally restricted siya to withdrawal. Kapag ganito, hindi na siya cash and cash equivalent dahil restricted na siya. Yun muna. Warm up. Next is magkakaroon tayo ng problems naman for cash and cash equivalents. So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe to my channel, Filipino Accounting Q&A. See you!